surprise ito para sa inyo. May idea ka tayo kanino galing? Kahipon siguro. Ayan. So, ang surprise ng ito tayo, wali meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang din po para sa inyo, tatay. Harap na lang po muna tayo. Ayan, basahin ko na po yung message nila. Happy birthday, tatay. Ingat ka po dyan palagi. Miss na miss ka na po namin. Pag okay na po ang sitwasyon, pasyal kami dyan. Sana po ay mapasaya ka namin sa regalo namin. Kahit malayo kami, maramdaman ninyo na hindi kami nakakalimot. Alam po namin sa balang araw na pagtanda nyo ay mababawasan ng inyong lakas. Kung kaya nandito kami na handang tumulong at alagaan kayo. Muli, maligayang kaarawan, tatay. Sending love from Mindanao to Luzon. We always love you. From Helda, Ray, Tessie, Briza, at Diana. Ayan, palakpakan naman natin si tatay. Tatay Rudy. Tay, may message ka ba para sa mga nag-surpresa nito sa'yo? Maraming salamat, mga anak. Ako, lalo sa iyo, Pastor Sajin. Okay ka lang, tay? Okay na yan? Okay na. Okay na, maraming salamat. Prisa, Kisi, Hilda. Ayan. And Merry Christmas everyone. Kantahan na lang din po natin si tatay ng happy birthday ko. Ayan. Kantahan po natin si tatay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman mo, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, tay. And may cake po tayo. Ayan, nandiyan na pala sa harap. And before we blow the candle, tay, wish na lang po muna tayo. I wish that we will be healthy. Every one of us, the family, to have thank you and longer life for me. Ayan. And once again, happy 71st birthday po sa inyo, Tatay Rudy. And picture taking.